Pero natatalo pa rin tayo. Tapos yun, pero syempre nung second year na hindi tayo naging close, parang katuwaan lang. Ganun. So, number 2, close kaibigan. And when I say close, sobrang close. Basta hindi close ha. Ganun ako. Pakita mo yun. Pakita mo. Ganun ko lang. Gemini na tayo. Nung naging close na tayo. Tapos president ka namin, syempre. Tapos, syempre, hindi ko na naman makalimutan ang lunch moments natin dahil pinapakain mo kami ng patatas. Tapos, ayun. Okay, wait. Wow, achieve ang longest ng letter. Okay, next page, Jenner. Tapos, yun ang stressed out moments dahil mga presentation na naman, dahil yun talagang naaalala ko kasi doon tayo lagi nagsasama, si Jeffer Canoy. Tapos kabog lagi ang mga sections, diba? So, naging Miss Popular ka natin kasama, hi Kimberly! Hi! Tapos kami, sige, so, ayun. Pero after nun, so dahil Miss Popular ka na, ito na. Kaso, habang nagiging Miss Popular ka na, biglang nagkaroon ka ang problema. Sabi mo, lipat ako yung bahay. Tapos, edi syempre, lipat ka na ng bahay. Tapos dito kita naging sobrang close. Kasi naging close ka. Yeah! Yun eh. Tapos, syempre, lumipat kayo ni Kuya Cons. Kila Dwight. So, syempre, pasalamatan ko din naman si Hilfred kasi kung dahil sa hindi ka magiging ganito ka-close, di ba? Hindi ako, Kimberly, ito ang aking kaluluwa. Hindi ako ganon. Hindi ako ganon sa'yo. So, naging mother superior kita doon. Tapos, Oo naman. Lagi kitang chat at medyo nasa bahay mo ako lagi, ganon. So, nakita naging close dahil sa kanya. So, medyo moments yun. Tapos, naalala ko lagi yung mga times na medyo advice. Tapos, pati kahit nung nasa ibang bansa ka na, nag-Skype rin tayo, sabi mo, ang pinaka-naalala ko, sabi mo, guard yourself, Samantha. Yeah. Tapos, ayun, so, sobrang close tayo. Kaya, doon nag-apply ang number 3, sisterhood. Kasi, nagkakaroon ng mga secrets, gano'n. So, syempre, mag-share tayo. At dahil sa mga teenage depression ko, medyo ikaw yung pinakahaldonan kasi, ito, absorber. Tapos, so, ayun. Tapos, syempre, sa number 2 pala na usang Kimberly post, which never namin makakalimutan kasi, hindi talaga. So, ayun. At ngayong year, this school year, ng 4th year, siguro, feeling ko lang talaga, naging strong din ang friendship natin lahat since nagkahiwalay-hiwalay tayo. Pero wait, ako lang yata kasi ako lang yung Pliades, kayo lahat nagsama-sama. So, ayun. Si Donnie din, hindi mo yung sasama. Sorry. Hindi ka ng Pliades. So, sabi ko, ako naging Pliades, kahit na di tayo magkakasama everyday tulad ng 3rd year, nagkaka-oras pa rin para mag-usap kahit pa paano at mag-bonding. Nabigyan pa tayo ng chance maging SG with Gob. Tapos parang stretch yata siya talaga. Parang naging ganun tayong tatlo kasi parang tayo lang yata yung SG. Nagmukha tayong Trinity nun. Mangiyak-ngiyak ka na din namin. Hindi po magawa. So, yung parachute ko nun sa bansa. Sobrang, yun, nag-bond pa rin tayo, first sem, first sem. Tapos, so, wait, bago makalimutan, sorry, kasi, di tayo nagkasama ng seniors trip, medyo, kasi highlight yun, 4th year. So, parang, dapat kasama ko kayo, tapos, Doreen. Ayun, sabi ko, tapos ayun, sorry, baka niisip nyo mas pinili ko na yung spinners or si Doreen. Kaso lang kasi, wala talaga siyang kasama. So parang, nawa naman ako. Wala sa choices. Donnie, wag mo sirain sa moment, Donnie. Ano lang, sorry. Kasi pakiramdam ko naman nag-party-party kayo sa bus dahil kay Jeffer. So, okay lang din siguro. So,
eto na. Sorry ulit kasi madaming pages. Lourdes kasi sinabing habaan ko daw. Tapos sorry kung pangit sulat ko, kung babasahin mo na to, pangit talaga eh, walang magagawa. Pero ayun, moving on again. These last few weeks before graduation, napagtanto ko na miss kita. Miss ko kayong lahat. Pero syempre ikaw. Ibang level, exponential ang level sa'yo. Kasi naman, Tapos, hindi lang 20 pesos ang Pamasahe. lalo pamasahe. na, medyo ngayong sure na hindi na ako AUP. Tapos kasi, ikaw din yata. Tissue. Joke lang. Tissue. Tapos, Shocks. tapos hindi ko man nasabi lahat. Di ba? Siyempre, nga. Happiness. Hindi ko man nasabi lahat. Wait lang, ano ba? Bakit nagyan? Ito nga, tissue. Oo. Sayang t-shirt. Tapos, hindi ko man nasabi lahat ng moments na napagdaanan natin dito sa letter nito. Sana maalala mo. Hindi. Sana hindi mo makakalimutan. Thanks, Kimmy, for being my friend. Thank you. Oh my God. Sa akin, parang hindi ko Hindi. May gap. Big up. Tapos, thank you sa pagtitiis, sa mga reklamo ko tungkol sa kung ano-ano. Tapos, thank you sa pakikinig sa teenage depression ko. Oh my God. Tapos, thank you dahil Mother Superior kita. At thank you dahil napagkatiwalaan mo ako. Tapos, sorry kung minsan may mga nagawa ako or nasabi na di mo gusto. Sorry kung minsan hindi ko na kayo nakakasama. Ganun. Sorry if ever nagalit ka man sa sinabi ko or anumang ginawa ko. Pero ayun. Sorry. At ngayong graduate na tayo, congrats pala. Ang galing mo to the highest level. So, masasabi ko lang after all of this, stay who you are dahil ang daming great qualities na nasa iyo. Super bait na, super maintindihin pa. So, parang wapak. Sabi ko yun eh. Tapos, medyo yun talaga yung maaalala ko sa'yo kasi, yun nga, tapos, isa pa, keep it real. Kasi sana kung, kunwari, karoon ka na ng ibang friends. Tapos, sana, ganyan ka pa rin, as real as you are today, parang ganun. So, huwag ka sanang mawindang sa kanila kahit ano man ang gawin nila sa'yo. So, Wala na, umalis ka. at sana manatili kang super genius. Munti ko nang makalimutan yun. So, uulitin ko, thank you so much. Kasi isang malaki kang parte ng high school ko. At dahil doon, hindi kita makakalimutan at sana ako din hindi mo ma-forget. Tapos, kumo-quote din ako. Sabi ko, true happiness happens when you're surrounded by true people. O ba? Syempre, ikaw, true ka na doon. So, kaya nga sabi ko kanina, real. Tapos, yun. Thanks, Kim. You've made me really happy. So, I love you. Medyo. Lourdes, huwag ka talaga kasi ako. Hindi ka pwede Bumalik yung ihi ko eh. Hindi talaga. Nakadala pa. Ito na eh. Wala na pa yata ako. Kasi medyo